Guys, nakababa na ako ng Grab. Pero may nabutan ako dito mga nagpo-protesta sa government. Oh my God. Welcome to Braga Street. Ito pinipilahan to kanina pa, si Cantina. Alam niyo, ang sarap talaga ng lotus na sauce, no? Meron kasing lotus na sauce itong cookie nila. Ayan guys, so tignan nyo. Tapos may kumakaway na bear sa taas. Ayan. Ayan, meron dito katabing Indomart ulit. One strawberry smoothie. Also, do you have mineral water here? Mineral water? Water. Guys, nakababa na ako ng Grab. Pero may naabutan ako dito mga nagpo-protesta sa government. Oh my God. Grabe. Grabe ito nasaksihan ko ngayon. So, bago tayo maglakad papunta sa Gedong Sate Building, check muna natin ito. Hello everyone, this is Los Furukawa and welcome back again to another Bandung video. And for today's video guys, tayo ay nandito ngayon sa harap ng Gedong Sate Building. So guys, yung Gedong Sate kasi ay inaayos ngayon para may event sila. Ayan, tingnan nyo. So pwede ako tumayo. So nandun sa likod ko yung Gedong Sate. Ayan. So maraming stalls. So parang may event sila dito. Hindi ko nga alam guys kung Indonesian Independence Day ngayon eh. Kasi parang maraming siniset up dito malapit sa kanilang government place. So yun nga kanina, may mga napansin ako nagpo-protesta dito. Grabe, kinabahan talaga ako guys kasi feeling ko parang masasama ako dun sa protesta na yun. Pero buti na lang guys, hindi naman. Pero bago pala ang lahat guys, subscribe muna kayo sa channel ko. Tulungan nyo naman ako na ma-reach yung 10k subscribers para makapag-giveaway tayo ng GoPro Hero camera. And para sa mga bago nga pala sa channel ko, ako nga pala isang travel vlogger and gumagawa ako ng mga travel guides both local and international. Kaya sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na. So guys, dahil hindi tayo makapag-picture dun sa Gedong Sate Building, siguro guys tayo ay pupunta na lang later sa Braga Street. And magpapahinga lang ako konti kasi guys yung nasa harap ko naman mga nagmamarathon. Sige, teka pakita ko sa inyo. Dami nila guys oh. Parang event talaga. Parang fan nila dito sa Indonesia. Yan. Kanina pa ako guys natutuwa sa kanila. Kanina pa sila ikot ng ikot. Hindi ko alam kung nakakailang laps na sila. And ako dito nagpapahinga lang talaga kasi napagod talaga sa biyahe. Medyo malayo rin yung pinuntahan natin kanina kasi parang uphill siya. So ako ay maglalakad muna guys sa nearest landmark. Hindi na tayo babalik doon sa pinuntahan natin kanina kasi may nagpo-protesta. So kinakabahan ako bumalik doon guys kaya dito na lang tayo sa kabilang side. Yan. Ang dami mga Indonesian guys sa likod ko kung ano yung pinagagawa ko. Pwede ko kasi mag-chill dito. Yan, kagaya niyan, dito rin, nag-yoga, halos lahat, nag-jogging, nag-running, di ba? Ganda. Talagang okay din yung mga parks sila dito, no? At least guys, na-experience yung side ng Indonesia. Oh, may free wifi daw sila, pero hindi ko na ito-try yan. May data naman tayo. Dito na ako guys, sa kabilang dulo. So ayun no, kitang-kita yung Gedong Sate Building. Sayang no hindi tayo nakapag-picture dyan kasi talagang may event na ginagawa. Kasi parang may malaking event sila dito sa Indonesia. Feeling ko independent sila ngayon.
So nandito na tayo ngayon guys sa Braga Street. Eh grabe nga yung mga turista dito. Para makaluma yung mga design nila. So tayo ay maglalakad-lakad lang dito. And maghahanap kung anong pwedeng makain at magagawa. So meron silang Lawson dito guys oh. Ayan. Tapos ito Wendy's to eh. Napansin ko to kanina. Ito meron silang Circle K store. Ang dami nga dito guys, talagang maraming lalakad na turista. Welcome to Braga Street. Oh, dito mga damit. Ito pinipilahan to kanina pa oh, si Cantina. Try ba natin guys yung ice cream nila dito? Sige, try nga natin. Kanina pa to may pila eh. Yan, ito yung menu nila. Mix aja tak, satu manis, satu yang segar begitu. Kalau ada gue yang Ayan, tamang-tama lang guys na magsa-sandwich ice cream tayo. So try natin siguro yung kita udah keluar dari itong choco chip and cookies and cream nila. Mukhang masarap. So this is what traffic looks like here in Braga Street, Bandung. Ayan. Talagang napakaraming flag dito guys sa Indonesia. Yan yung napapansin ko. Hindi ko pa rin makalimutan guys kanina yung nagpo-protesta sa government. Hanggang ngayon nag-trauma pa rin ako. Pili ko kasi biglang may magbabato na lang bigla. Or may masusunog. Kasi kanina may mga ambulansya na talaga. So marami talaga guys na nagpo-protesta kanina din. And buti na lang hindi ako nakaitim kasi plano ko pa naman mag-team. Hello! One sandwich ice cream, choco chip and cookies and cream, and one Lotus Biscuit. Yeah. Lotus Biscuit. Mukhang masarap guys. Tama lang na magde-dessert muna tayo. Kasi panay kain na rin tayo dito. Hello. Oh, okay. Thank you. Thank you. Terima kasih. So buti na lang nakahanap ako guys ng maupuan dito para kumain ng sandwich ice cream tsaka itong Lotus Biscuit coffee. Coffee tuloy, cookie guys. Alam niyo, ang sarap talaga ng Lotus na sauce no. Meron kasi Lotus na sauce itong cookie nila. Yun na nagpapasarap sa cookie. Okay siya guys, must try. Hindi ganun katamisan. Gusto ko matry yung ice cream sandwich. Oh, tingnan nyo guys oh. Oh, diba? Ang sarap ng ice cream. Wow. Grabe yung ice cream nila guys. Sarap. So, doon na tayo kumain ng sandwich ice cream and also ng cookie nila. And namanghala ako guys dito sa nakikita ko. Ayan o. Meron sila ditong Mumu family. Para siyang mga cute things din dito sa Braga Street. And pakita ko sa inyo saglit yung kanilang exterior or yung facade. Kasi ang ganda, ang cute. Ayan guys, so tignan nyo. Tapos may kumakaway na bear sa taas. Ayan. Ayan, meron dito katabing Indomart ulit. Tapos Tomorrow Coffee, meron din. At ito parang hotel siya guys, yun nandito. Ayan. Naghahanap ako guys na pag-iinuman ng juice. Kahit juice man lang, kanina pa ako umay na sa coffee. Napapagod ako dito sa Lakaray. Grabe. Kaya meron ditong inuman ng juice. Parang puro coffee. Yun ba? Ayun, freeze. Teka lang. Tawid tayo saglit. Ito, dito tayo. Ay,
Frozen yogurt and smoothies. Wala silang juice. Siguro pwede na to smoothies. Hello! One strawberry smoothie? Also, do you have mineral water here? Yeah. Mineral water? Water. Huh? No water. Okay. Yep. Tatay, karat malian. Karat malian. So, dito muna ako ngayon guys sa place. Ang binili ko ay smoothie. Kasi guys, nauuho ako. Pero baka sa Indomart, bumili tayo ng tubig. Kasi wala silang tubig dito. Bumili ko ng talo. Meron din dito guys, malapit na Mixu. Katapat niya lang mismo. So, na-try ko to sa Cambodia. Okay lang din naman. Para siyang smoothie na yogurt. Ganun din, may kaasiman nga lang. Grabe, uhaw na ako guys. Ayoko na ng kape. Pangatlong kape na natin kanina. Tama na yun. Okay na ako sa mga kape. Kailangan ko ng malamig. Yun lang. Ayun guys, so nakikita niyo ba yung Mixu? Diba? Tapos may mga paintings din sa tabi niya. As in diverse dito guys, kasi ang daming cuisines and also parang halo-halong country. Kasi may nakikita ko Japanese, Korean, and also marami rin turista dito and mga photographers. Ayan ang smoothie natin. Okay na siya guys. Ayun nga lang, may kaasiman kasi strawberry. So inabutan na tayo ng gabi dito guys sa Mixa. Ganda guys dito sa Braga Street. Inabutan na tayo ng gabi dito. Ayan. I think patapos na guys. Yung nasa bandang unahan lang yung medyo maraming open, pero dito wala na masyado. Ayan. Tingnan nyo guys, so yung mga local Indonesian shirts. Diba? Oh. Wala na masyado ditong turista. Ayan, parang tapos na. Tapos na ata tong Braga Street, no? Ito na yung last. So, bubuk na lang tayo ng Grab para makabalik na muna sa hotel. And mamaya mag-iisip ako ng itinerary guys. So dito ko na muna siguro puputulin yung vlog or later sa hotel. Sige, sa hotel na lang. So book muna tayo ng Grab. So nandito na ako ngayon sa pinagtutulayan kong hotel dito sa Bandung, and bukas itutour ko kayo dito kasama na yung breakfast nila. Lahat talaga ng hotel na binuko dito sa Indonesia is may breakfast para hindi na ako ma-hassle kakahanap ng breakfast. So guys, ako muna yung magpa-freshen up at magpapahinga dito sa ating hotel, and mamaya mag-iisip pa ako ng itinerary dito sa Bandung. And I think yun lang guys. Ako'y pagod talaga sa mga nangyari ngayon kasi medyo malayo pinuntahan natin, and also ano pa ba? Yun nga, yung protesta kanina, nagulat talaga ako. By the way guys, kung nagustuhan nyo itong video na to, don't forget to follow me on Facebook page and Instagram at Lost for Okawa. And if you want to do business or sponsorship with me, you can email me at lostforokawa19@gmail.com. And guys, don't forget to hit like, subscribe, and notification bell para updated kayo sa mga bagong uploads ko. That's it guys, I really appreciate you being here. Let's start another Bandung vlog again in the next one. Bye!